Sakit ulo ko. At mahaba na din buhok ko. So ayan, I'm working. Hello everyone, magandang gabi. LS muna tayo. Magandang gabi. Shout out sa ating lahat, sa mga avid followers natin dyan. Ay, followers, subscribers natin dyan. Sa ating mga subscribers, nasa 1,261 na tayo dito ngayon. So ayan, sa lahat ng mga, ayan, alright, thank you so much. Magandang, hello Jane Mesistongs, shout out sa'yo. Alright, magandang gabi. Yan. Hello everyone, magandang excuse me po. Maupay gabi. Hindi ko pa na-share sa kuwan. Sa Facebook. Maupay gabi. So, maupay nga gabi sa ngatanan. Nakabunit na kay Borodgan ak. Borodgan ak in. Yeah. Kumusta? Kumusta kayo dyan? Ayan, oras natin, 19 na minuto makalipas ang alas 8 ng gabi sa Pilipinas. Hatid pa rin sa inyo ni Bayong, ang nag-iisang Bayong ng Online Universe. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ingat po sa lahat po ng ating mga kababayan na nasa Metro and Mega Manila, kung saan nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine. Manatili pong ligtas. Huwag niyo pong kakalimutan magsuot ng inyong face mask at face shield at mag-sanitize kung kayo po ilalabas, para na rin po ito sa inyong kaligtasan. Sa mga hindi pa naman nakababakunahan at nakapila para sa bakuna, ayan, pumila na po tayo sa mga bakuna. Bakuna. Right. Magandang gabi. Dito, bumaba ako. Kaso sarado talaga ang mga mall. Kapapasok pa lang mabalita mga kapuso. Hello po. Tan. Tarararan. Sakit ang ulo ko. Ay, lobat na. Ayan, magandang gabi sa lahat ng mga nakatambay dyan. Thank you so much. Thumbs up na yadi, taga Samar, mega love shoutout boss, maupay gabi. Ayan, Mr. Pons, maupay mangi gabi. Maupay gabi yan, salamat Nag-LS kay. Di nagkikiwa-kiwakuan. Diri ka mauli Samar, diri pak mauli kay kuan, makuri pa makauli. Diri pak makauli.
Kay Kuan, mauri pa yan, makauli. Ayan, meron na tayong 4 million viewers. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Activity is, teka lang. Alright. Pag mauli ako, mapopost ako sa ako page. Hello po, Isagani Rosales. Ayan, magandang gabi sa iyo, Isagani. Alright, hello. Di kasi maaram magkuhan. Di kasi maaram magbutang ad moderator. It's not moderator for a channel. Kagabi nakadtulak sa nim live sa FB nagpinangulit ako. Maiton. Alright, shout out. Saktuin ko lang 10 minutes na tapos din ito kasi nag-work ako ngayon eh. Hindi gumagalaw yung ano ko, hindi gumagalaw yung WH ko. Wala talaga. Wala man lang nadagdag. Eh kung yung mga views ko sana sa Facebook, eh di matagal na, 'di ba? Yung last month ko na views sa Facebook, umabot ng 18,000 views. Ayan. Nag-ano lang ako. Mag-LS ka na, mag-LS dito. Oo nga, eh, dito sana ako mag-LS eh. Maganda dito mag-LS. Masakit na ulo ko, be. Sakit na ulo ko. Oh, matagal. Pero sa Facebook, Isagani, nagla-live ako sa Facebook. Sa Facebook, palagi ako nagla-live. Sakit ng ulo ko. Ay, mali. Minsan, nawawala yung sakit ng ulo ko kapag nagkakape ako. So, magkakape ulit ako. Ako channel ma ito na ginhini mo sa mga OFW sila nagpa-munis sa channel igin buligan ako sila mapag-graduate sa YT. Actually sa una malaksak nakakuan, malaksak naka WH kay di ba permak nag-LS. Palagi ako nag-LS dati. Tapos madami nga may nag-guest pa nga dati. Di ko alam. Ang FB ko, Isagani, may FB is Albert Pinkalin, or you can follow me my Facebook page, Beyong. My Facebook page is Beyong. So, doon ako palagi nag-LS. Doon maraming tumatambay. Siguro kung yung views ko, edi okay na sana pang monetize, di ba? Kaya, pero tsaga-tsaga lang, di ba? Mag-1 year pa naman ako sa January, Pons TV. Mag-1 year ako sa January. Kaya, ayan, Isagani, ang Facebook page ko ay, ang Facebook page ko ay, paano hindi ako naka-reply? Paano to? Hala, hindi ako maka-reply, oy. I'm ngaran ka o pa imugin pinabara. Uy, di naman mabaraan Biyong. What's wrong with Biyong? Ha, Pons TV, mabara ba ang Biyong? Just tell me kung mabara ang Biyong. But for me, it's not mabara. It's my identity. Yeah? And in reality of life, it's not about your name. It's not about how you look. It's not about how you it's about how to be good to the other. Dito sa kabay sa ngaran, dito sa kabay sa kagwapuhon, dito sa pagiging maupay mo sa igkasi. Kasi nano pa ang halaga kung gwapo ka, kung mabay sa ngaran, salbahis ka man. Always remember that we should not look into the name, we should not look into
the physical appearance. We should look to the goodness or of a person. And that's really matter. Right? Which, parang, formula, yeah. But iba-iba mangkit, ano. Iba-iba mangkit. Anyway, iba-iba mangkit. Bahala na. So, ako, I'm not into, yeah. Seryoso. I'm still working actually. I'm still working for my classes tomorrow. I'm not yet done making my other related, activities. Yeah. Tagalog ang lakadak nasabot sa English. Ang bagaw ko, gitagalog ko na gad. Dirigad kay bantot sit an dirigad ka bantot sit an tunog. No, para sa actually kuan Mr. Pons babantot ang tunog, pero it's again isusugad ko la sa imo. For you mabantot pero pero ito ang totoo, dito sa ngaran. Dito sa kakuanon. Kailangan lang maging haluag nato pagtan-aw san mga butang ayaw ta paglimitahin naton mga utak kasi 2021 na eh. Yeah? 'Di ba? Anyway, iba-iba market levels ang pag-intindi. Kung may tunan mo levels ang pag-appreciate, it's not my fault. It's not, who am I to question you? But, I am suggesting you to be more open-minded to look up. Udi, gini-smart shape mo, gini-kalat nga ako di smart shape. Ito nila, yeah. Pero kung para sa mabantot na ako ngaran, it's okay. Yeah, ang bantot ng pangalan ko. But it's only for my name. For name. Iba makit kasi balita pag tamod sa mga butang, 'di ba? May tun. Ang baga ko 10 minutes lang ako halo ko ano. Bato nagkukuanak nagle-lesson plan ako. Yung parang ko nga ng TV. All right. So, we have 10 minutes. Bye-bye.